Hello guys, good morning. Today's video ay pupunta kami ng Bani White Sand Beach Resort. Galing kami ng home base namin is galing na Baguio City. Then pupunta kami ng Bani. So nandito na kami sa may paanan din or daan dito. So mga 2 hours pa probably ang oras na babiyahin namin. Umbal. Sup? Banalo. Hindi ka kabalo umiihi. Okay na. Okay. So let's go guys. Drive ulit. Wala pang... Bilis. Bakit ikaw naman? Tara, bilisan niyo, bilis. Daddy, sige mo kayo. Ba't ako sa ano? Mami, kaya sa bag. Ang bilis naman. Walang ko 2 hours pa, Daddy. Oh, relax lang. Parang 1 hour lang sa akin, Daddy. Tara mga boss, pili tayo ng hot pandesal dito sa Bani, Pangasinan. Ito, naka-rolling yung pandesal nila rito. Ang masarap to. Ayan, wow, nakaka-excite kumain nito. May oven na rin pala, ano? Shoutout nga pala kay Kuya, nagbibenta ng pandesal dito. Masarap, mukhang masarap to kasi bagong luto talaga, ano? Lahat mainit, ang lambot, ano? Sige lang, later. Amoy pa lang, masarap na, kaya wala lang duda. Ang daming pera ni boss, ayan, oh. Wow, daming pera, ayan. Galing naman. Mainit. Wala bang malaki, isang na lang. Bawal yung plastic dito eh. Oy, bawal na pala plastic na lalagyan dito. So, lahat pala ganito lalagyan, ano? Pinagbabawal pala dito sa Bani. Huli na ako? Ha? Huli na ako? Hindi na muli na ako. Kanula kayo. Visit ka animal. Nasaan na tayo, guys? Huli na ako. Pero di tayo sa Bulinaw pupunta. Saan, Daddy? Sa ibang island, okay? Muli na ako. Anda. Pero hindi na siya Bani ito. Hindi na. Akala ko sa Bani tayo pupunta. Hindi, Anda. Hello guys, so nadaanan na namin yung Bani. So nandito na kami ngayon sa Anda, kung saan dito kami maghahantay ng resort o pwedeng pag-swimmingan natin, especially sa mga kids natin, mga kasama, makukulit kong mga anak. Si Ibang kailan? Iba dyan! So samahan nyo kami mga boss, let's go! Malaki ni Sunshine. Guys, nandito na tayo sa may Anda, Pangasinan. So we're going to Tondol Beach. Hanap tayo ng
pwede natin pag-stayhan ng stay ng one night o overnight tayo. So let's go, punta muna tayo ng market, tingin tayo ng mga fish nila. Let's go! Yun. Good morning, guys. Ano pusit yun? Ano pusit? Meron silang pusit rito. Magkano pusit? Ano pusit 400 yun? na lang po. Ano? 400 na lang po. 400. Ikot, 450 din saan ko, binamano lang po. ikot muna kami mama. Ikot muna kami. Dahil po. Ito po ang 200 madam. So, 20? Ito parating mo na? So, malaki sa kilo. Ano dyan? Pre-taste? Hindi ka naman amin. Hindi, biro lang Ano, po. ang time-test ka. Para kayong magalaw. Pwede rin kung kilawin ito. Dalawahin mo na, ma'am. 200 po, duwa. Oh, sige. Panamalpasan. Duwa, 200. Magkano dito, madam? 70 isang kilo? 70 ang mura. Dito naman. 220 po. 220. Thank you po. Hello guys, so wala pa ganong isda rito sa Anda market, Tawit market nila. So titingin muna tayo at sana makachamba tayo ng isdang mabili. So nakabili na kami ng prawn. Then eto may binibili ulit kami rito. So we hope na mayroon. 10 grams lang. May sa kilo lang din. Ay, Alam mo ito ay, 80 kung 180. Ito guys binili. Then ito ano tawag po rito? 260 amin. Alimasag po. Alimasag. Ito naman, Alimango po. patingin nga po. Sura. ang anak kay ata, ah? Ano na ba? Ito yung alimango, kulay verde, no? Ito yung binibili natin. Oo, ito pala. Okay, ito naman yung alimasag. Ang na tayo. Naman na biya, besta. Matigamin na kita na ang So, ako naman pinaghalong alimasag sa alimango. Yan. Pangalan lang ako, pangalan lang ng iba. Karang hipon mo, kuya. Anong isdang meron? Hello guys, ito may mga parating na silang isda rito. Kamu dito na. So, tignan natin kung ano yung mga mabibili nating isda rito. Sarap bumili. Maya pa siguro yung maraming isda, ano po? Mga anong oras yung maraming fish dito? Mga alas 9 na ako siguro. Pula po pala to. Wala po. Meron silang ito. Tawag ko. Angel, huwag kang talaga kayo may tinamad kinalag ko. Yung kari niya, wala na. Tara guys, bili tayo ng pusit na puti. Pusit lumo special. Ito. Ako po, adong natadataktaan niya. Bakit kayo madam? Ano sila talaga mapunpuno ang gamit. Namin na kung paano mag-tinis. Open na nga. Ito may nakita kami sa palengke ng saging ng originally dito mismo sa Anda to. Meron lang. Ito. Awon pi discount na nai. Wow. Wala bang pre-taste? Na pritis ka to. Ganda Ano ilang naman, ano? grabe. Bistisan. Mistisa. Tabay sa kilo Ito mapa. naman yung, ano tawag po rito? Binungay po. Abang bukik. Oh, matamis po yan. Ipo. Okay, parang kanin din po ano. Ay, maasim po. Parang tuman po.
Asuman, okay. Kaso nga lang, sir, dito linuto. Dito namin linuto sa Kawayan. Then, paano po kainin yan? Biyakin po, sir. Bibiyakin. Biyakin, sir. Tapos may kutsara ka, tapos may mangga, nahinog. Ay, wow, ganun pala to. Oo, masarap po, sir. Mas masarap sa suman. Magkano ang isang ganyan? May tag-isang daan po, may 140, may 120, ganyan. Depende sa size. The more na mas maliit, mas mababa po yung presyo. Opo, mababa. Ito po, 50. Okay. Maraming salamat po na yan. I-try natin later. Ito, nakabili na kami ng mga seafoods. Alimasag, alimango, pusit na puti. Siyempre prawn. Yung isda, wala kaming hanap na isda kasi wala pang dumating. Maliliit yung mga nandun, so hindi pwedeng ihawin yan eh. Then of course, si Mrs. Ano nabili mo, Han? Patingin ako. Banana ng andang ganda. Wow, ganda Ilaw pa naman. daw tuhan. Dilaw pa yan. Yes, tomorrow pa daw. So, pero dilaw na, no? Galing. May nadahan na kaming punong mangga rito. Then, bili tayo ng mangga. Mukhang matamis eh, oh. Madam, meron pong pre-taste para matikman ko. Binargay ko na sir. Nabaragay na ko lang order din. Nasabit ni Mangga to eh. Oh, para matry na sila. Ngayon, sure naman, matamis eh. At maliit lang. Yung view ko, matamis yun talaga. Ayun, thank you po. Tignan natin. Invite ni Manang. Binigyan tayo ng free taste view ko kung tawagin. Ito, makamis to. Sariling mangga nila to. Ito, ang laking puno. Malak pa may sa upa mong tanong 120, 160. May sapay na rin. Awan talaga kalitan. Pilin niyo. Pilin mo na. At pili, gano'n doon. Gabi na lang na. So ito, bumili na kami ng 5 kilo. Para hanggang sa Baguio, may uwi namin sa bahay. Oo. Dessert, ang tamis oh, grabe. Nabigyan nga itapo yung manggayo. Sige yung dumalak. May boss at dumalak yung ano. Si kami lang, may boss. Kanahilig mo si Mangga Grabe. Nilakay. Taga San Carlos kami. Thank you po. Grabe oh, may kadira pa kaming dala-dala oh. Let's go. Ito, may activities dun, oh. Uy, daddy, pwede tayo doon? Yes, water world. Yes, tapos babayan, hindi. Grabe ka talaga. Hindi na una sila sa ano pa, sa ito ano po? Beach lang. Hanap po kami ng ano,
Walk-in lang kami kasi yung plan namin na resort is fully booked na. So walk-in kami rito, hanap kami ng may infinity pool. Harap mismo ng dagat para mas chill, then mag-overnight or stay tayo ng isang gabi rito. Let's go! Parang meron dito o sa mo. Tayo rito. Ikot muna tayo. Kaya maingay. Mami, yung mga bata ngayon na. Kasi walang kalsada ito, hindi nyo maaalala. Ito wala pang kalsada ito dati. Ito yung dito tayo pipili at dati sa tapat. Oo, ngayon may kalsada na. Ito, doon tayo sa dulo. Doon tayo dati. Ito yung ito na pala to. Private, hindi paupahan siyempre. Panalo!